Hello everyone, I am Ma'am Kat and welcome to my YouTube channel. Pag-usapan natin ngayon kung ano-ano ba ang mga algebraic expressions. Pero bago yon, let us read the definition. So, an algebraic expression is an expression made up of variables and constants along with algebraic operations. So, itong variables and constants na to ay matututunan natin sa mga example natin. So, let us have example number 1. 5x minus 3. Kung mapapansin mo, itong example natin na to ay may kombinasyon ng letter at numbers, no? So pagdating sa math, pag may nakita kang letters, ang tawag na natin dito ay variable. Ang variable ay ang representation natin sa number na hindi pa natin alam kung anong value, no? So dito sa example na to, sa number 1, ano ang letter natin? X. So ito yung ating variable. Variable natin ay x. Ngayon, ang isang algebraic expression, may mga terms yan. At mabibilang natin yung terms na yan kung ito ay pinaghihiwalay ng plus or minus sign. So, mapapansin mo dito, itong 5x minus 3, nagkahiwalay sila dahil sa minus sign na operation. Okay, so ibig sabihin, ang example natin na to ay may ilang terms, dalawa lang. No? So, yung 5x, first term natin ay yung second term natin ay negative 3. Ngayon, meron din tayong tinatawag na constants. Okay? Ang constant ay ang number lang na walang kasamang variable. So, a number alone. So, yung first term natin na 5x, may variable ba siyang kasama? Yes, meron. Kasi may nakikita kang letter x dyan. Variable ang x. Yung pangalawa naman natin na term, negative 3, may variable ba siyang kasama? Wala. So, ibig sabihin, ang constant natin sa example number 1 ay negative 3. Okay? Yun po yun. Next, another example. Negative 3a cubed plus 7a plus 4. So, let us count the number of terms. Number of terms. So, ito yon. First, second, third. Yan. So, ibig sabihin, ang number of terms natin ay 3. Next, variable naman tayo. Variable. Ano yung letter na ginamit natin sa example number 2? So, sa first term, gumamit siya ng A. Sa second term, gumamit siya ng A. No? Ibig sabihin, sa buong expression, ang buong expression na to ay may variable na A. Okay? Last, constant. Alin sa mga terms na yan ang walang kasamang variable? First term, meron. Second term, meron. Third term, walang kasamang variable. So, ang constant natin dito ay 4. Next tayo, number 3. 2p plus 5. 2p plus 5, let us count the number of terms. Sabi natin, pinaghiwalay ng plus or minus sign. So, first, second. In short, we have 2 terms. Next, variable. Anong letter ang ginamit? So, P. No? Again, ang variable ay representation lang natin para sa isang number na hindi pa natin alam kung ano ang value. And next, constant. So, meron ba tayong constant sa example number 3? Meron. Kasi meron tayong term na walang kasamang variable and that is 5. Next, number 4. So, let us count the number of terms. Meron bang pinaghiwalay ng plus or minus sign? Wala. Kasi yung negative xyz, magkakatabi sila, tama? So, in short, multiplication ang operation sa tatlong yan. So, yung number of terms natin ay isa lang. What about the variable? Ano-ano yung mga letters na nakikita natin sa ating expression? So, these are the letters X, Y, and Z. So, we have 3 variables. Pagdating naman sa constant, meron ba tayong term na number lang, walang kasamang letter, or walang kasamang variable? Wala, tama? So, ibig sabihin, sa example na to, there is no constant. Okay, last example, number 5, x to the 4th. Again, let us count the number of terms separated by a plus or minus sign. X to the 4th.
Yung maliit na yan ang tawag natin dyan exponent. Okay? So, yung number of terms natin ay isa lang. What about the variable? Ano ang variable natin na ginamit? X. Okay? Constant. May constant ba tayo? Wala. Kasi walang number lang. No? Ibig sabihin, constant natin ay none. Okay? Thank you for watching. Please subscribe to my YouTube channel, Project Cat.